guys, and welcome muli sa another episode of Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pork rolls with spinach and cream cheese. And here are the following ingredients. Kailanganin din natin ng butcher twine or yung sinulid na pangganchilyo. And then dito sa ating yung ating pork loin, hahatiin lang natin. Hindi natin to ito through and through. Okay. Then, dahil makapal pa, slant ko lang yung knife. Then, i-slice din natin. Paslant. Para hahaba lang. Isi-season lang natin to ng salt. Yung sa ilalim. And pepper. I-set aside muna natin tong pork. Ang ating next step, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan. Gisa natin yung sibuyas. Palambutin lang muna natin yung sibuyas. Yan, malambot na yung ating sibuyas. Pwede na natin ilagay yung garlic. Then, continue lang natin ang paggisa. Gamit kayo ng fresh mushroom, pwede ngayon nyo na isama. Ang ginamit ko yung nakalata. Okay, gisa lang natin to for a few minutes. Pwede na rin natin to i-season ng salt and pepper. Adjust nyo na lang according to your taste. Haluin natin. This one is ready. Pwede na natin itong i-switch off. Transfer lang natin to sa bigger bowl. Yan, nag-transfer na natin dito sa bowl yung ating ginisang mushroom. Lagay ko na yung ating chopped peanuts. Mas masarap kung yung cashew ang gagamitin nyo. And then yung ating chopped spinach. Kung wala kayong spinach, pwede kayong gumamit ng chopped kangkong or malunggay. Pero kung gagamit kayo ng kangkong, isama nyo ito sa paggisa. Yung heat kasi ng ating sibuyas at mushroom, enough na yon para dun sa ating spinach. Kasi itong spinach, pagka masyadong nagisa, nagtutubig. Kaya add ko na rin yung ating cream cheese. Kailangan habang mainit pa para matutunaw yung cream cheese natin kasama nung ating spinach at yung mushrooms. Habang pinalalamig natin to, pwede na kayo mag-preheat ng oven sa 180 degrees Celsius or 360 degrees Fahrenheit. Yan, pwede na natin itong i-assemble. Yung ginawa nating filling, spread natin dito sa ating pork. Kung walang pork, pwede kayong gumamit ng chicken breast. Or pwede din sa beef.
Hindi ko lang lalagyan itong dulo para pag-ikot natin. Ikot ko lang para mas madali. Then, i-roll-roll na natin. Kung ma-roll nyo as tight as possible, mas maganda. Okay. Then, tanggalin lang natin yung excess. Naasan ko lang yung gilid. Yan. Then, using our twine sa ilalim. Then, higpitan natin. Using a simple knot. Tie natin. Okay. Hawakan ko lang ulit dito sa gilid. Ikot. Pasok ko lang dito. Ganun ulit. Depende sa laki ng inyong pork, pwede mga hanggang 3 or 4 na hiwa o na tali. Ang gawin nyo. Pa isa dito sa dulo. Then secure ko lang. Again, using a simple knot. Okay. And gupitin ko lang excess. Then transfer lang natin to sa isang tray. Yung lagyan nyo lang ng foil, yung ilalim sa cooling rack. Ilulutuin natin to sa oven for 45 to 60 minutes, depende sa laki ng inyong pork. Ito yung natira nating filling, pwede natin itong gawing sauce. So, lagyan lang natin ng konting water or milk. Then, isi-simmer lang natin to hanggang sa mag-reduce yung sauce. Pwede nyo pang i-season to ng salt and pepper. Tikman nyo na lang. Adjust nyo na lang according to your taste. Ayan, nag-simmer na siya. Okay na ito. Pwede na natin itong switch off and we'll set this aside. After 1 hour sa oven, ayan, luto na yung ating rolled pork. I-rest lang natin to for about 10 minutes bago natin to i-slice. And there you have it, our pork rolls with spinach and cream cheese. Ayan. Pag-serve natin, lagay lang natin yung ginawa nating sauce. And this one is ready for serving. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.